Mga idol, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ayan, welcome back to my channel, Boy Bulansos Vlog. Mga idol, ayan. At sa bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell para ma-update kayo sa bagong upload natin ng video. Ayan mga idol, so panghuli na to mga idol, balikan natin yung ating top mga idol. Kung hindi pa yung nakahuli mga idol, alam na. Akyatin natin doon sa itaas mga idol. Yan, ito mga idol, ito yung mama ko mga idol. Gawa siya ng ano, walis. Yung walis ting-ting mga idol. Tagal na kaming gumagawa dito nitong ano, nitong walis na to. Mga almost ano na, 30 years no? 30 years na kami gumagawa ng walis. Yun yung kinabubuhay namin noon. Yan, at saka ngayon meron na kami mga ano, mga alagang mga manok, saka itong mga pato, saka may bantris. Saka mga idol, puntahan na natin yung ating trap mga idol. Sana nakahuli yun mga idol para uulamin natin mga idol. Aira. So, loh. Sayang ang atis oh. Ito atis mga idol oh. Atis. Nay atis mo? Pwede na itanong ma. Makikita tayong atis. Atis ba? Uy. May atis dito? Medyo madulas dito mga idol kasi ano, may ulan. Agay. Dandaan tayo dito mga idol. Gabi oh. Gabi mga idol. Lagay nyo lang yung gabi mga idol. Ano yan? Tutubo lang yan. Sa nakaano lang siya sa lupa. Ano idol? Ano? Madali ko tong akyatin noon. Maliit pa. Malaki na ako pang ang bigat ng katawan ko. Okay lang, kaya to. Yung madulas lang talaga. Tabi ito. Pasok tayo dito. Tayo kasi yung mga hindi na may tumitira dito na hindi natin nakikita. Tayo dadaan. Pag naubos na yung pain mga idol, wala na talaga. Ubos na naman mga idol. Ubos na naman yung pain natin. Teka lang. Ubos na naman yung pain natin. Ano? Sayang. Ganito taas na nato. Pagpapatong siya dito. Ito yung mangyari. Oh. Huli sana siya. Oh. Balik na tayo. Wala. Hindi makahuli. Baka ano yun?
Kinain yun ng ano, kinain yun ng langgam. Kaya balik na tayo mga idol. Wala talaga, hindi makakuha yung pain natin. Pero doon mga idol, hindi kasi pwedeng lumagpas doon sa ano, sa unahan, kay merong ano man mga idol, yung mga tambubuan mga idol ba. Nakita ko mga idol. Laking bayawak. Wala mga idol. Ayan. Isa lang mga idol. Mga idol. Bababa na tayo. Hindi man tayo makahuli ng ano ng manok labuyo. Alam niyo kasi mga idol, yung manok labuyo mga idol, napakasarap yan. Hindi ano, walang masyadong fat yung karne niya. Kaya pag ano, ito naman yung mga antik nangagat na naman kayo pag ano yung mga idol, nagat na naman tayo ng antik. Sakit. Hindi tayo nag mission kuan man, mission field man. Hindi natin yung nahuli yung manok labuyo. Pero okay lang mga idol, nagawa pa rin tayo ng paraan. Nagawa tayo ng ano, string shot ba, yung tirador dito sa amin ba, yung may goma na ano, may rubber na dinikit sa kahoy. Yan. Ayan mga idol, maraming salamat sa pagsubaybay. Ayan. Sana na-skip ads po tayo mga idol. Ayan, laking tulong na po yan para sa amin mga idol. At saka sa bago pa lang sa aking channel, sana subscribe yung aking channel para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video. Ayan mga idol, maraming salamat. And see you in my next vlog.